So yun, good day mga master. Another vlog na naman tayo. Pero ngayon, may iba naman tayo. Pagsasamahin natin ang Honda Dash110 at Sniper150. Ano bang itsura? Ano mangyayari? Maganda ba kalalabasan? O mga master, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Tapos click the notification bell para updated kayo sa akin mga parating pang mga video kahit medyo matagal. So alamin natin kung ano yun. Let's go!